Mga ka-idol, may mga taga Baguio ditong mga babae galing sa Baguio. So kunan natin sila ng video. Sana mga ka-idol, suportahan nyo ako parati. Di kayo magsasawang panoorin ng aking video. Yan mga ka-idol. Saan po kayo sa Baguio, ma'am? Taga Marcos. Marcos Highway. Di ko pa kasi narating yung Baguio, pero balang araw mararating ko din yan. Gagawa ako ng video dun. Yun mga ka-idol, hanggang dito na lang yung video ko. Bye, I love you.